Yo! What's up? Welcome back sa channel ko mga ka-super. Kung bago ka pa lang nanonood sa channel ko, ako pala si Super Drew TV. For today's video, gagawa tayo ng tutorial ngayon kung paano mag-edit ng video gamit ang KineMaster. Kung paano gamitin yung green screen effect, kung paano palabasin yung gantong effects, kung paano pawalain. Mapapanood nyo sa tutorial na to. So, sisimulan na natin yung video na to. Gamit ang KineMaster. Kung paano gamitin yung green screen effect, kung paano palabasin yung gantong effects. Gantong effects, kung paano po
So, dito ko na tatapusin tong video na to. Kung bago ka pa lang nanood sa video na to, huwag mo kakalimutan mag-like, subscribe, hit mo yung bell button para laging updated ka sa mga new videos natin. Comment down below na rin kung ano yung mga suggestion na gusto nyong i-vlog ko next time. Yung mga gusto nyong mga tanong nyo sa pag-i-edit natin, kung ano bang gusto nyong malaman sa pag-i-edit. Hanggang sa susunod na video mga ka-super.